everyone! Ayan, nandito na naman ang inyong Alongga FW Kulits Vlogs para ihatid sa inyo ang ganitong mga videos. Ayan, ayan guys, itong gabing ito ay gumala kami. Ito yung gabi na pumunta kami sa isang party. Ayan, dito sa Kuwait. Kasama ang aming mga magagandang kabayo. Ay, amo pala. Ayun. Ayan guys, may nakita pa akong airplane dyan. Ano ba, nabubulol na ako. Ayan. Parang ngayon lang nakakita ng airplane yan guys. Inano ko pa silang sabi ko, be, may airplane. Ayan na nga guys. Ayan. Ganito yung view dito sa labas sa Kuwait pag gabi. Ayan. So, madami talaga silang ilaw, pailaw-ilaw doon. Yung sinuzoom ko guys, ayan. Ano yan, mga ilaw yan sa daan. Ayan, mga ganito yan. Kasi paikot lang yung daan dyan. Yung kanina yung mga ilaw, yung sa malayo na zoom ko, ito po yung nakikita. Ayan. Ayan guys, lahat yan madadaanan din namin. Kasi paikot lang yung daan. Parang kagaya lang sa pagpaikot niya sa'yo. Diba? Tsaka sa ditong part ng daan na to, papunta na itong desierto guys. So, maraming mga dump truck ang aming nadadaanan sa daan. Ayan, syempre, saan pa ba kami dadaan? Ayan. Sobrang daming sasakyan talaga at makikita nyo, para wala ka talaga makikitang bahay dito sa dinaanan namin. Pero na lang mamaya pag malapit na kami doon sa aming destinasyon. Ayan. So guys, stay tuned lang kayo guys at hanggang sa mamaya may mga kulitan kami mamaya doon. So makikita nyo. May mga mangilan-ngilan din tayong mga kababayan doon na nagki-cater at nagsiserve ng coffee at tea. Ayan. So, masaya din silang kabanding. Ayan. Pero may isa talaga doon guys na akala namin Pinay siya. Kasi parang nagtatagalog naman siya. Tapos pero more on English siya. Sabi namin, mga marites. Pero hindi naman siya nagre-react. So ibang lahi talaga siguro yun. Sabi ko baka Nepalin kasi pag ganyan kasi, pag mga Nepali kasi parang nagiging kamukha. Malapit yung ng itsura nila sa ating mga Pinay, yung kulay, tapos yung look, ganun ba, parang Pinay, diba? At ayan na nga guys, so medyo malapit na kami dito sa aming destinasyon. Ayan, so nakikita ko na yung tower, ang Kuwait Tower. Ayan, nakikita ko na. So yun yung palatandaan ko every time na pupunta kami sa bahay ng kapatid ni amo. Kasi yung destination namin doon yun sa kapatid ng amo ko na sobrang layo talaga ng bahay. Mag-isang oras din yung biyahe namin. Ayan, so ang dami talaga namin nadadaanan guys. Ayan, diba? So malapit na talaga, as in malapit na. Ayan, kunting push na lang. Paikot na lang din yan guys, paikot. Tapos doon na kami, nandoon na. Ayan, so kunti na lang, kunting push na lang. Matagal-tagal pang push. Ano yun mga nganak? Ayan na guys, so kunti na lang. Ayun, nadadaanan na namin yung trash truck. Grabe ng pronunciation ko, tama ba yun?
trash truck. Trash truck. Diyos ka Lord, tabang. Ayan. So, dito na area, wala siyang kailaw-ilaw talaga dito. As in, madilim. Kaya nakakatakot siya. Ano to, may mga mangilan-ngilan din na aksidente dito sa area na to kasi sobrang dilim. Tapos, yung daan pa yan dyan, guys, yung parang, siya, lubak-lubak. Pero pag makikita mo pag dun sa unahan, siya, parang naman, plain naman yung daan, pero, ano tawag dun? Rough road. Oh, God. Diba? Nag-English ako, rough road, parang ganun. Pero, parang matataas yung niya talaga, yung talon-talon ng, dyan, mga sasakyan. Pero si Amo, pag dyan na area, pinapabagalan niya na ang patakbo. Ayan. Ayan. At ito na area, parang parang kung sa atin ba, parang NBI nila. NBI, NBI office, parang ganun. Kalimutan ko kasi yung pangalan nun. Ayan. So, malapit na talaga tayo, guys. Konting push na lang. Ayan. Bumilis na yung takbo ng sasakyan. Diba? Ayan. Paliko na kami, guys. Dito na kami sa labasan na ito. Sa labasan. Ayan. Malapit na kami doon. Sa bahay ng kapatid ni Amo. Ayan. Ayan. Ang dami na namang sasakyan dito na area. Okay. So, karamihan dito na madadaanan namin, guys, ay siya, malalaking sasakyan talaga yung mga ginagamit nila kasi hindi maganda yung daanan dito. Plain siya tingnan, pero rough road siya. Ayan na, guys. Dito na yung tower. Kasi kanina, sobrang layo niya ito. Ayan, diba? Ang layo ng inikot namin. Ayan. Ayan na, guys. At malapit na. Ayan. So, liliko na lang kami. Mag-U-turn. Ay mo nang liko, U-turn talaga. At ayan na nga, guys. Nandito na kami. At yan, gimute ko lang dito kay sobrang ingay siya. Yung nagdadasal pa yung mga amo dyan. Kaya, gimute ko na lang. Tapos ito yung kulita namin. Hindi nyo na naririnig. Hindi nyo na maririnig. Ang kulit-kulit talaga ng bayhanang ito. Si Mel G. Mix vlog pala siya. So, tinuruan ko din yan siya. Mag-vlog. So, itatry niya daw. So, next na pagkikita namin, titingnan ko yung channel niya. Alam nyo, guys, may in-upload na akong video dyan sa channel niya at bigla siyang nag-boom. Nag 300 plus yung niya, guys, yung views niya. Kaya sabi ko sa kanya, i-push mo yan. Dagdagan mo pa. At ito naman po yung ating mga kababayan na nagserve ng coffee at tea. At ito naman silang cake. Ayan. Tsaka si Mel G. Kausap yung kanyang bulinggit.
At ayan na nga guys, pauwi na tayo. Hindi na natin yan pinakita yung iba. Kasi sobrang mahaba na ito. So ayan guys, pauwi na kami. At yung dinaanan din namin pauwi, mas malala guys. So yung pag-uwi namin, hindi na namin kasama dito sila Langki. Tsaka yung mga alaga niya at yung amo niya. Kasi doon na sila sa kapatid ng amo niyang laki na sumabay. Ayan, kasi ibang ibang bahay ng uwian niya. Ayan. So malayo na din kasi pag pupunta po sila sa amin tapos uwi doon sa kanila. So sobrang layo na. Tsaka sobrang gabi na guys, 11 pas na kami pas 11 na kami umuwi niyan. Yung mga kasamahan ko dyan guys ay nagdadak-dak din, kaya mute ko lang din. Tapos makikita nyo mamaya dito guys, hindi ko na to pinat dito yung paano tumalon yung sasakyan. Ay Diyos ko Lord, buti na lang talaga hindi kami na paano. Kasi yung parang may siya, malalim na ang tawag dito, na butas doon na hindi napansin ng amo ko. Ayan. Ayan. Layo pa ng aming biyahe guys. Ayan, so malayo pa to sa bahay namin. Grabe, hindi ka mapagod dun sa guys, sa pinuntahan namin, pero mapapagod yung katawan mo sa biyahe. Kasi mahigit 1 oras yung yung biyahe namin, tapos yung daan rough road pa. Sobrang layo, tapos ang init guys. Kahit gabi na mainit pa din sa labas. Kaya mapapagod ka talaga. At yun na nga guys, yung tumalon doon na yun, nangyari hindi dapat mangyari. Yan, so kinat ko na rin kasi pangit na yung nagngangawa na sila. Nag-anuhan silang mag-ina kasi bakit daw hindi daw tinatilan. Sabi niya amo, nakita niya daw, pero plain yung niya, pagtingin niya, hindi niya napansin yung parang may lubak siya. Tapos ang sasakyan ni Amos, maliit ito guys. Maliit lang itong sasakyan ni Amos. Kaya tingnan mo naman. Diyos ko, hanggang gulong lang ng mga malalaking sasakyan. Diyos ko Lord. Kasi cute ito ang sasakyan ni Amo. Na bago nga kaming umalis sa bahay, nagsagutan pa sila ng alaga ko. Ayan. Kasi sabi ng alaga ko, ang dami natin, pero bakit ang liit ng sasakyan? Kasi guys, 2 bata, amo ni Perlin, amo ko yung nagdadrive, yung alaga ko, si Maralina, si Langki, at saka ako. Guys, nagsiksikan kami dyan sa sasakyan papunta kanina dun sa may party. Diyos ko. Pero nung pag-uwi na, ayan, kami na lang.
So, ayan na nga guys. Malapit na kami sa aming bahay. Ayan. Diba? Ang dami namin nadadaanan ng mga truck eh. Dire-diretso na lang kayan kami guys. Tapos nandyan na agad yung bahay namin. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye!